Welcome to my channel! Tara, tingnan natin ang kanilang mga ibinibentang mga iba't ibang uri ng mga fireworks at paputok. Ngayong December 31, 2024. Nandito ako ngayon sa bayan ng Mangaldan. Dito po yan sa aming lalawigan ng Pangasinan. Magkano kalito nyo manong 3 years, 700 sir. 3 years. Tapos ito naman yung Waitis. wheaties. Magkano naman itong wheaties nyo, sir? Sa isang daan na piraso, 1,200. Yan po mga friends. No? Yan. Kapag tagi sa 12. Putok nila dito, mga legal kasi di ba? Oo, hindi ka wala na. Tapos ito naman yung Baga sinasabi sa, nila. sa aerial, fireworks. Bakano yung mga ganito eh? Pagkulay. Yan, 600 hanggang 550 lang yan. 550. 550. Ilang piraso na to, sir? 100 shot. 100 shots. Okay. Ito yung tinatawag na aerial, Aerial po yan, yung sa third person. Pati ito mga aerial. Yan lang. Okay, pati yung mga to, pag malaki, Yan, malaki ang bunga yan sa taas, yung malalawak. makano mga ganito na pag ganito kalaki, ganyan 2,000. 2,000. Pati, ito, may iba din to, makano yung mga pag maliit. Ito halos magkaparehas lang, medyo bababa ng 50-55. Makano? Nasa 1.8. 1.8. O yung mga friends, no? Tara, sa kabila tayo. Makano? 200. Ilang piraso na to? 100 piraso na. Ito yung fountain nila, yan. Ito yung fountain nyo, magkano? 150. Narito pa yung mga iba pang nila mga ibinibintang mga fireworks at mga paputok. Parang first time ko makita to. Magkano to? Kuya, wow, yan. 1,200 daw. Ano nang benta yung ganito? Ay, 100. Piraso na to. 12 na piraso, no? Kasi mga friends yan. Tapos, ito naman yung ano to, sir eh? Tweeties. Parang tweeties. Magkano to? 1,500. Ayan. Ito, may turuto din sila dito mga friends. Kung ayaw yung magpaputok. Yan. Para sa mga bata, pwede sa matanda. Ito po. Yes, yan o. Yan o. Naririta pala siya. So, magkano yung ganyan yung manong? 100. Yan po na. Turuto nila. Yan. Ito pa yung maipapantin ng mga nila mga friends. Shout out para sa mga vendors ng mga to. Shout out po sa inyo. Enjoy watching na lang po mga friends. Panoodin nyo po ang vlog kong ito hanggang sa dulo. Okay?
O ano na mga friends, bali hanggang dito na lang ako. Ako ay magpapaalam na. Bali pinakita ko lang sa inyo itong kanilang mga binibenta mga iba't ibang uri ng mga fireworks at mga paputok dito sa aming bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Ingat na lang po sa pagsindi ng mga to mamayang gabi ng New Year para iwas disgrasya. Pero bago ko tuluyang paalam gaya ng dati, ay huwag niyong kalimutang paki-like at paki-subscribe itong aking channel. Paki-share nyo na rin po. Paki-click ang notification bell para updated kayo sa darating ko pang mga panibagong vlogs. Paki-follow nyo na rin po ang aking Facebook page, the same channel. Okay? Happy New Year 2025! Year of the Snake! Hanggang sa muli! Bye-bye!